agenda bakat na. Kutakin na. Kung ito ang hunray lang kaya, music video arang sobrang nga. Hey, recording perfecto niya. Hey, music video at sonin live recording niya. Hey, yung siyang song tayo na perlu teka ang mani tiyang napangin ang teka sonin music video raw puy takway ding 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 dito ba coba sa dulu. Soalnya, kalau kita hamil anak saya coba. Amel tu change elom, saya na ture nga omlo. Amel tak luk zetin mung chang amoy bok. Kasay may phalhaw law, awole biang sumin he ziam mai kha ta na rom ka zo lai pe min ti ha dam song song.